yung social amelioration program ng ating pamahalaan, di natin malaman kung ano ho nangyari. Di po ba? Bakit ganon? Mga kababayan. At ang dami ho mga reklamo na mga hindi nakakatanggap. At maganda ho siguro ay talagang i-publicize at isa publiko yung listahan ng mga nakatanggap na po. Yung DSWD dapat ilabas po nila sa publiko kung sino po ba ang mga nakatanggap at hindi pa para magkaalaman di ba? Kwentas claras, di po ba? Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, sandali lang mga kasama. Magkapaalala muna tayo at maya-maya yung ratsyada ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman. Oras natin sa buong kapuluan. 9:18. That time check was brought to you by Joy. Purong patak, bisang katutak. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-uusapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikin tap ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Marumi ba ang iyong dugo? Huwag magpabaya kaibigan. Mag-Santon Plus Gold na! Santon Plus Gold dahil ito'y subok na makatutulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Ang Santon Plus Gold ay merong ampalaya, mangosteen, manunggay, spirulina at garlic. Kaya mag-Santon Plus Gold na! Mabibili sa mga butika. One day, isang araw, ay napansin ko, toothpaste na pinili ko sa fluoride, bitin ito! Ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya, misis, mag-Unique Toothpaste. Lahat may maximum fluoride protection laban sa tooth decay. That's why, kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste, everyday. Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi Malaking bote, daming buhos, daming kuskus sa oras pagod kay gastos. ang bote ng Joy matipid. Kasi Isang purong patak ng Joy, mabulang, babala ang Joy, mabulang, babala ang Joy, Joy! Totoong matipid, isang purong patak ng Joy, mabulang, babala ang Joy, mabulang, babala ang Joy, Joy! Totoong matipid, purong patak, isang katutak. Joy, purong patak, bisang katutak. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siya tumutulong sa gawaing bahay pag nagwe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin, 9:22 na ho na umaga. At samantala mga kasama, eto maganda ho sana ma-publish kasi ang dami ho mga nagme-message natin, hindi lang po dito sa Metro Manila, sa iba't ibang probinsya ho. At na kung saan napakarami po ng mga reklamo dito po sa ipinatutupad na Social Amelioration Program ng ating gobyerno. Ito kaya maganda nga ho itong nabasa ko at meron pong statement si Senate President Vicente Soto III. At siya po ang co-author din po ito. Sila po nagpasa ng batas na ito na talagang kinakailangan po rito yung transparency. Dapat po maging transparent itong ating gobyerno na umahawak dito po sa Social Amelioration Program. Nako, ito lagi
Ang dami-dami po ng mga reklamo. Mga kababayan, talagang napakatindi ho, no? Kalumat ka na, napakarami pong reklamo. At yung mga nasa yung nasa barangay level at maging mga nasa lokal na pamahalaan, ang sinasabi sila po'y naiipit eh. Kasi ang pagkakaanunsyo, lahat makakatanggap, lahat ng mahihirap makakatanggap, mga kababayan. Sabi, lahat daw ng mga mahihirap makakatanggap. Bibigyan ko kayo ng sample. Diyan po sa may Payatas area. Halos lahat po mahihirap eh. Halimbawa, lugar talaga ng mga mahihirap. May pipiliin ka pa ba doon? Diyos ko po namang buhay to. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Ito na, ratsada tayo ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng himpilan. PNP personnel na positibo sa COVID. Umabot na po sa 71. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Excel Radyoman 7, Rhea Mamogay. DZXL Report! Radyoman Eli, good morning. Nadagdagan pa nga ang bilang ng mga PNP personnel na positibo sa coronavirus disease of COVID-19. Ito ang kinumpirma ni PNP spokesperson Brigadier General Bernard Panak, batay na rin sa ulat ng PNP Health Service. Yung mga bagong nag-positive sa virus ay mga 45 years old, 32 years old, at 38 years old, tsaka 44 years old na mga lalaking pulis na naka-assign sa Metro Manila. Habang nadagdagan naman yung dalawang pulis na naka-recover sa COVID-19, ito yung isang 47 years old at 34 years old na lalaki at babaeng pulis na nakatalaga rin sa Metro Manila. 59 naman na PNP personnel ang probable person under investigation at 604 ay suspected person under investigation. Pero may 600 na, ito good news to dahil may 600 na mga PNP personnel ang natapos na sa self o home quarantine. Sa ngayon, ang NXQ PNP COVID-19 Patient Care Center sa Campo Crame ay mayroong naka-admit na 40 PNP personnel na sumasailalim pa rin sa self-quarantine, habang may 110 na PNP personnel ang naka-admit ngayon sa isang hotel para pa rin sa self-quarantine. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman 7, Rhea Mamogay, Tatak MN, DZXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, maraming salamat kay Radyoman 7, Rhea Mamogay. Inyo pong napakinggan sa inyong mga radyo at sa mga nanonood po sa ating Facebook Live. Inyo nyo rin pong napanood. At yan po, yung ating mga reporters, yung mga available po sa Zoom at pwede nyo makita. Sila po habang sila po yung nagre-report parang nasa television, di po ba? Okay, pero siyempre, minsan limitado ho yung internet access dito ho sa atin sa Pilipinas. Talagang minsan napakabagal ho, di ba? Dito lang po sa aming studio. Okay, samantala mga kasama, ito pa rin ho ay dalawang bagong quarantine facility. Diyan po sa may San Juan simula ang operasyon ngayong araw. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Excel Radyoman 12, Noel Talakay. DZXL Report! Handa nang tumanggap ng mga pasyenteng infected ng coronavirus ang dalawang bagong quarantine facilities na itanayo sa San Juan City sa San Juan National High School Basketball Court. Ang dalawang newly constructed emergency quarantine facility o EQF ay i-turn over noong Sabado ng Rotary Club of Makati sa pamalang lokal ng nasabing lungsod. Ayon kay Mayor Francisco Zamora, ito ang papangunahan ito ng Quick Response Team ng San Juan PNP personnel na may lisensyado o mga lisensyadong nurse at may sapat na kaalaman at pagsasanay sa pagresponde sa mga pasyente ng COVID-19. Ito rin anya ay mayroong 15 na higaan at fully air-conditioned. Ito rin ay may palikuran at pwede rin maligo sa nasabing pasilidad. Dumalo sa nasabing turnover ceremony sina Eastern Police District Director Police Brigadier General Johnson Almazan, San Juan City Chief of Police Police Colonel Jaime Santos at National Capital Region Police Office Director Police Major General Debold Sinas. Kasama mo sa San Juan City, Radyoman Noel Talakay, Tatak RMN, DCXL 558.
Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At COVID mass testing sa Cainta Rizal, libreng isasagawa ngayong araw. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Excel Radyoman Tresel Bester Labay. DZXL Report. Nilinaw ngayon ni Cainta Rizal Mayor Kit Nieto na libre sa lahat ng mga residente ng Cainta Rizal ang isasagawang mass testing o screening ngayong araw sa mga COVID suspect patient. Sa kanyang Facebook page, sinabi ni Mayor Nieto na isasalang lamang sa mass COVID testing ang mga barangay na may close contact sa isang pasyente at dapat ay mag-text sila sa mga barangay official dahil ang mga barangay official ang siyang pupunta sa mga may hinihinalang taglay na sintomas ng COVID-19. Paliwanag pa ng alkalde, kinakailangan lamang na mag-text sa mga may sintomas na COVID-19 ngayong araw sa numerong 0961-260-7696. 2 oras bago ang kanilang schedule kung saan ay kailangan mag-text at ilagay ang pangalan, kumpletong address. Git pa ni Mayor Nieto kung bakit na napili umano nito yung mga lugar na pagdadausan ng mass screening o testing dahil madami kasi ang nagpositibo gaya na lamang sa San Andres, sa barangay San Andres, 13 pasyente ang naroon o nagpositibo. Siyam naman ang nasa Greenwood, lahat ay nagpositibo sa San Juan, 13 at yung pinakamarami dito sa aking barangay, sa barangay San Isidro, na umabot ito sa 22 pasyente na nagpositibo sa COVID-19. Kasama mo sa Cainta Rizal, Radyoman Tres, Silvestre Labay, Tata, Carmel, DZXL, 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At samantala, Sampaloc Police Station sa Maynila, magdaragdag po ng tauhan sa mga pamilihan kasunod ng ipapatupad po na total lockdown. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Excel Radyoman 11, Eman Mortega. DZXL Report. Magandang umaga, Radyoman Eli. Magdadagdag nga ng pwersa ang Manila Police District Station 4 o Sampaloc Police Station sa bawat pamilyan sa kanilang distrito bilang paganda sa pagdagsa ng mga mamimili. Ito'y kasunod ng anunsyo ni Manila Mayor Isko Moreno ng total lockdown sa Sampaloc matapos na maitala ang mataas na kaso ng coronavirus disease sa COVID-19 sa nabanggit na lugar kung saan 98 ang confirmed habang 158 ang suspected. Ay kay Sampaloc Police Station Commander Lieutenant Colonel John Giyagi, inaasahan nila na mas darami pa ang residente magpupunta sa mga palengke, partikular sa trabaho market para mag-imbak ng pagkain. Nabatid kasi nasa ilalim ng total lockdown, kansilado ang quarantine pass at tanging mga healthcare workers at frontliners lamang ang pwedeng lumabas maliban na lamang kung may emergency ang mga residente na kinakailangang isugod sa ospital at ang mga nagdadialysis. Magsasabaw naman ng mass testing sa panahon ng lockdown sa buong Sampaloc habang binalaan ng mga residente na huhulihin at kakasuhan kung sino man magpapasaway sa naturang kautusan. Marin din pinabulaanan ng Sampaloc Police ang kumakalat sa social media na ipapatupad mamaya ang 48-hour total lockdown sa Sampaloc. Wala pa naman daw eksaktong petsa kung kailan ipapatupad ang lockdown kung saan bibigyan ng pagkakataon ng mga residente para makapaghanda ang mga ito. Kasama mo sa Luzon de Maynila, Radyoman 11, Eman Mortega, Tatak RMM, DZXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Okay, samantala mga kasama, alamin naman natin ang report, 5 panibagong COVID-19 testing centers itatayo po ng Quezon City LGU. Ang detalye mula kay Radyoman 9 DK Zarate. DZXL Report. Magandang umaga sa iyo, Boss Eli. Nakatakdang magbukas ng karagdagang COVID-19 testing center sa lahat ng 6 na distrito sa Quezon City. Ito ay ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte para matukoy ang mas marami pang bilang ng mga residenteng posibleng nagtataglay ng coronavirus disease. 2 sa bagong testing center na bubuksan ngayong araw para sa District 5 ay ilalagay sa SB Park sa Novaliches, habang para sa mga taga District 6 naman ay ilalatag sa University of the Philippines
Asian Institute of Tourism na nasa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Samantala, ang unang binuksang testing center sa Quezon City ay nasa loob ng Quezon Memorial Circle ay magsisilbi lamang para sa mga nakatira sa District 4. Bukas naman araw ng Martes, bubuksan para sa District 1, 2 at 3 dahil ito ay para naman na mapag-aralan yung kanilang lokasyon kung saan ito itatayo. Target ng lokal na pamalaan na makapagpasailalim ng 1,800 hanggang 2,000 swab test sa kada linggo. Batay sa huling record na inilabas ng Department of Health, aabot sa 1,042 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Quezon City. 87 dito ang gumaling habang 90 naman ang bilang ng namatay. Kasama mo sa DCXL Manila, Radyo Manwebe, DK Sarate, Tatak Armin. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin, 9:33 na ho ng umaga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan, pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue. At dyan po yung sa may Sampaloc area, mga kababayan, ay plano hong ipatupad yung total lockdown ng ating gobyerno. At yun ho, dahil sa patuloy po na tumataas yung kaso po ng COVID dyan po sa nasabing lugar. At samantala mga kasama, meron hong ipinilabas yung yung Department of Interior and Local Government o DILG na kung saan ay sa lahat po ng mga provincial governors, city mayors, municipal mayors, barn, yung sa ARMM dati, at DILG regional directors at iba pang concerned, kinaukulan, ay ito ay may kinalaman po sa social distancing at basic infection prevention measures under community quarantine. So yun po, at meron po na kung saan ay yung mga oras po, yung oras po ng mga operasyon sa mga public at private establishment tulad po ng mga wet markets, supermarkets, groceries, pinaalis na po yung limitasyon ng DILG. Kasi alam nyo, kapag may oras po yung sa palengke, mga kasama, biglang nagdadagsaan ho kasi yung mga tao dahil sa, di ba, limitado kasi yung oras ng mga palengke, di po ba? So meron pong pahayag dyan ng DILG na tanggalin na po. At samantala mga kasama, nasa linya po natin si JTF COVID Shield Commander, PNP Deputy Director for Operations, Lieutenant General Guillermo Eliazar, para malaman natin, kasi may mga lugar na ipatutupad na lockdown, para alam lang ho, may ideya po ang ating mga kababayan, anong kaibahan ng kasalukuyang ECQ, meron pang extreme ECQ at itong total lockdown. General, magandang umaga po sa inyo. Eli Saludar po ito sa DCXL Armen. Good morning po sa inyo. Magandang umaga sa iyo, Eli. Magandang araw rin sa mga nakikinig sa iyong programa. Okay, so ang PNP ay katawang po ng ating mga LGUs dito po sa paglaban po sa COVID-19. At General, para po sa kaalaman natin mga listeners, ano ba ang magiging kaibahan ng sitwasyon? Kasi halimbawa sa Manila, magkakaroon po, mukhang ipatutupad po ni Mayor Isko yung total lockdown sa kasalukuyang pangkaraniwang enhanced community quarantine. Ano po magiging kaibahan nito, General? Well, basically po kasi yung enhanced community quarantine natin, ito po yung pinapatupad sa buong Luzon. At pero binigyan po ng discretion naman ng interagency task force sa mga LGU kung sakaling one not higher pa or parang extreme enhanced. So ang point kasi noon is nababawasan ngayon yung mga authorized person. Dito kasi sa ECQ natin, meron tayong mga tinatawag na APOR o yung APOR, authorized person outside residence. And mostly, ito yung ating mga personnel or mga kasamahan na siyang ginagamit para mag-deliver ng basic services. In fact, kasama po rin po yung sa provision doon, yung one member of each household that could avail essential needs. Ngayon, pag ginawa po natin siyang extreme, so babawasan po yun. So maaring hindi na paalisin yung mga tao dun sa loob ng isang komunidad. Kasi ito naman, hindi naman napakalaki nito
And ibibigay na lang doon yung business na kailangan nila. So hindi na pagkakataon. Apo. Opo. Bawal na po silang halimbawa mamalengke kahit may quarantine pass. Opo, o hindi na po pwede. Depende po sa magiging guidance yun. Mhm. Kasi mas controlled po siya eh. Pwedeng bibigyan na pagkakataon, okay, lumabas na muna kayo para mamili, good for 1 week, something like that. Or kung hindi naman, i-monitor ngayon kung anong pangailangan at dadalhan na lang Ayun. ng pagkain. So depende po sa restriction. Pero ang importante po, kagaya sa ngayon, dapat masustain po yung itong taong nasa loob. Ang ibig sabihin, yung basic or essential needs niya, dapat maturugan. Ano ba naman yun? So yun yung pagkain. Yes, opo. At syempre, yung medical attention. So dapat may contact doon para kung sakaling kailangan may evacuate na pasyente under quarantine, dapat makukuha agad. So yun po yung pagkakataon. There is no such thing as absolute lockdown kasi may mga exempted pa rin doon. At least, the health worker and the police na nag-implement yan. Opo. Yun po yung ibig sabihin po nun. So sa total lockdown, halimbawa, ehemplo natin gagawin sa Sampaloc, ay yung mga authorized pa rin, no, na halimbawa yung mga frontliners tulad po ng mga police, health workers, pati media na may PCOO na inisyo ng ID, pwede po sila. Pwede po yun, on limited capacity. Kasi Apo. pwede naman po kasi yung media, Apo. kagaya naman sa ibang pagkakataon, naandun sa lugar na pwede sila mag-cover. Apo. And then ang police naman, of course, ang police, can always access. Apo. Pero observing pa rin siyempre yung kanilang protection. Mhm. Ang health workers ganoon din. Now, for the other APOR, yung APOR natin, maaaring ma-restrict na po. Apo. But of course, kagaya ng ating mga movement of cargo vehicle, yun naman, pwede namang i-route yun para hindi na nadaan sa lugar na yun. Apo. So, pero yung mga member ng household per se, hindi na po palalabasin yun, except for emergency Yun, apo. purposes. Pero halimbawa, yung mga, halimbawa, nagtatrabaho po sa mga supermarket, sa mga pharmacy, at nakatira sa Sampaloc, halimbawa, patutupad yung total lockdown. Paano po sila? At yun po, depende na po yung kasi kung buong Sampaloc, napakalaki, maaari po bigyan ng exemption o bigyan ng further arrangement. Ito na po para sa protection din sa kanilang ganun. So, it will be, pwede pong, depende po kasi yun sa pagkapatupad doon. Ito kasi, merong interagency task force guidelines. And basically, dapat ga-align doon ng mga LGU. Pero syempre naman yan, may mga adjustment na gagawin at open naman yung IATF natin dun sa procedure ng LGU. At kasi bago naman po i-implement yan, laging kinukonsulta dyan, itong representative or yung local, yung DLG representative ng isang syudad o isang probinsya para po sa pagtutupad. Okay, so General, at nabalitaan niyo naman po siguro yung nangyari, no, diyan po sa may Pacific Towers, Pacific Plaza Towers sa BGC, at nasa loob po ng compound yung mga police at ang sinasabi, no, base po sa mga video ay pinagsisigawan ko ano man. So, ano ho ba, hanggang saan ba ang limitasyon po? At wala naman po sila sa kalsada, no, ang sinasabi po ng mga residente. So, apo. Alam niyo po, kagaya ng condominium, ang mga condominium kasi po, maaring yun yung kasi ang doon sa ating guidance kasi na Apo. General, dali, naputol ha. Importante yan kasi pinag-uusapan natin. Kasi baka sinasabi ng General, pag condominium, pag nasa labas ka na ng bahay mo, ng unit mo, parang kinukonsider, parang nasa bahay, di ba? Na labas ka na rin, nasa kalsada ka na. Okay, babalikan natin si General ha. Importante ho ito, yung sa mga condominium. General, balik po tayo. yes, Apo. ng ating facial mask at saka social distancing. Apo. So once na lumabas ka ng bahay, dapat gagawin mo na yan. At sa condominium kasi po, maaaring yung private property, yung buong condominium facilities. Pero ang talagang private na lugar mo dyan, yung loob lang na room. Yung sa unit mo. Kasi kagaya nung reklamo nga ng iba, pati sa elevator, iba hindi nagsusuot ng mask kasi iniisip nila, nasa loob pa rin sila ng kanilang private ng building. Hindi po yun. And the common facilities, itong mga tinatawag natin mga function areas as well as swimming pool, dapat in-observe mo rin po yan. Apo. Ngayon, in-discuss po natin yan, pero sa initial activity dyan, merong report coming from the LGU na itong mga iba't ibang mga condominium, yung mga common facilities sila, nagkukumpul-kumpulan sila. Ayun, bawal po yun. Oo, tama. Alam niyo po,
kasamang Eli. Apo. Yung mga social distancing na binabiolate sa mga mahirap na lugar, informal settlement, parang okay lang sa atin na minamalas o sinisigawan o pinasasabihan. Bakit pag mayayaman, parang ano agad Yan, tayo? tama po, opo. Parang ibang karapatan ng mayaman doon sa mahirap, di ba? So, tingnan po natin kung ano talaga nangyari dyan. Kasi ang pulis natin, talaga pong sumisigal din niya pag kinakailangan. Apo. Pero, well, kaya nga po, pinaimbestiga natin kasi pwede naman kasi ang approach is kinausap muna yung property manager kung nakipag-cooperate ba siya. Apo. Pero yung para mag-caution ka, kahit po sabihin natin na loob ng facilities yun, pero common area naman, iba po yung sitwasyon natin ngayon. Ayun, tama. Apo. So, alam mo, hindi naman pwedeng pag nakita natin doon sa mga informal settler, ng mga squatter area, pwedeng pagsabihan. Pero Tama. pag mayaman, hindi pwedeng pagsabihan. Apo. Pero ilalagay puro sa tama natin yun. Pero I'm just talking about comparison. Pero ang sinabi nga natin, it could be done in a way na mas mahinahon, mas dapat natin gawin yun. Pero sinasabi nga natin, may kanya-kanya level naman tayo ng frustration din. Kaya nga, ang pulis natin hindi talaga uma-action lang sa mga reklamo at hihingin natin yung compression. No big deal, hindi dapat palakihin, pero iniimbestigahan pa rin po natin. Pero siguro talagang ang pinakasusi po rito, lahat po tayo sumunod kasi yung ginagawa, yung trabaho po ng pulis, hindi lang naman para sa kanila eh. Alam diba? niyo po, yung video kasi makikita, napaka-deceiving din yan eh. Pero ang bottom line, mayaman o mahirap, makipag-cooperate po kayo. Yes, tama. Ang mahirap naman kung mayaman, makusulan lang, reklamo ka agad eh, di ba? Tama. Pero pag mahirap naman, pwedeng masigawan. Wala istorya, hindi dapat sinisigawan. Pero alam niyo, minsan kailangan talaga tataas din ang boses mo eh, para pagsabihan. Tama, At alam ng mga ating mga kabayan, yung cooperasyon na dapat na binibigay nila. Yun, tama ho. So, muli po at ngayon, tuloy-tuloy rin ho, no, yung operasyon ng ating PNP-HPG no, sa mga unauthorized naman na bihikulo no, na mga nasa kalsada pa rin ho, General. Yes, tama yan. Yun yung direktiba ng ating PNP, General Archie Gamboa, na talagang utilize natin itong high patrol kasi kilabot ng lansangan po yun, sinakatakutan. At ang instruction natin, pag merong sasakyan, particularly non-cargo vehicle, whether usually private vehicle, at merong laman yan na unauthorized person, either the driver o yung kasama niya, wala na pong caution kasi dati, balik kayo, o kaya next time, huwag na kayo dadaan dito. Ngayon hindi po, kuha ang lisensya, titikitan sila, dala sa LTO, bahala po sila doon. Tama ho yan, para magkaleksyon ho at madala yung mga hindi po otorisado. Yes, Eli, gusto ko rin idagdag na dapat malaman ng ating mga kabayan na the most abused o prone to abuse na provision po ng ating APOR, authorized person of residence, yung pong one member of the household na mag-a-avail ng essential needs. Tandaan po natin, i-a-avail nyo yan dun sa inyong locality. Hindi pwedeng kung saan nyo i-a-avail yan. Yung quarantine pass po binibigay sa inyo, maganda po yan kasi that authorizes once per household. Kasi pag may dala ka, yun ang katunayan, ito authorized. Pero, hindi ka pwede mag-cross ng boundary ng mga cities and municipalities. In fact, kahit nga yung sa barangay, dapat hindi nga eh. So, tandaan nyo po, pag kayo po inasakyan, at ang reason nyo yan, yari kayo. Yung driver na kasama nyo, sigurado pong mamumultahan. So, hindi pwede, taga-QC ka eh. Pupunta ka na Makati para bumili. Hindi po. Actually, laki-laki ng QC. Dapat nga dyan, barangay eh. Lalaki ng barangay nyo. Doon ka lang, kung mag-a-avail ka ng, huwag ka na mamili ng grocery na maganda na pupuntahan mo. Doon na sa malapit sa'yo. Pati rin yung clinic, pati rin yung bangko. So, nakita naman po natin for the past few days, nag-improve po. Dahil, naklaro po natin yan at kailangan natin ng kompresyon lahat para hindi na tayo dumating sa sinasabing martial style. Even though ngayon naman po talagang sagad-sagada na yung ating ginagawang pagpapatupad dyan. In fact, not only in Metro Manila but also other regions. Pinagsabihan din natin through the guidance of our Chief PNP na dun sa mga vehicle na may laman na unauthorized, tikita na kagad dyan. Huwag na ituson. Huwag nang ibigay yung package. General, salamat po sa inyong oras at ingat po kayo ha. Talagang abalang-abala ho kayo ngayon sa panahong ito. Good morning po sa inyo. Salamat din, Eli. Mabuhay po kayo. Okay, good morning. Mga kasama, yan po si Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, PNP Deputy Director for Operations at JTF COVID Shield Commander. At samantala mga kasama, dako na ho tayo dito po sa press briefing
ni Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles at naroon po si Excel Radyoman 4 Angel Ronquillo. DZXL Report. Tama ka dyan, Radyoman Eli. Nagsisimula na nga itong virtual press con ni IATF at Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles. Mga kasama, pakinggan po natin si Capsec Nograles. Ang subgroup C ay itetest at ang healthcare workers ay ipaprioritize. Lahat ng subnational laboratories ay inaatasan na ibahagi ang 20 to 30% ng kanilang daily testing capacity para sa mga health workers at ang natitirang 70 to 80% para sa mga pasyente. Number 6, based on current available evidence, real-time polymerase chain reaction o yung mas kilala natin na RT-PCR testing dun sa laboratory is the confirmatory test. In the Philippines, this pertains to using RT-PCR test kits that are approved by the Food and Drug Administration or FDA and validated by the Research Institute for Tropical Medicine or RITM. Number 7, rapid antibody-based test kits. Ito naman yung rapid test kits na antibody shall not be used as stand-alone test to definitely diagnose or rule out COVID-19 because these must be used in conjunction with RT-PCR tests. Care must be exercised to not unduly consume RT-PCR test kits for the sake of confirmation. Reporting of confirmed and recovered cases shall continue to be based on RT-PCR testing in accordance with Administrative Order 2020-0013. Only rapid antibody-based test kits approved by the FDA and locally validated by the RITM or the Department of Science and Technology may be used. Batay sa ebidensya, ang RT-PCR testing na aprobado ng FDA at RITM ay ang siyang confirmatory test. Ang mga rapid antibody-based test kits ay hindi gagamitin mag-isa para makumpirma ang COVID-19 dahil kailangan itong gamitin kasama ang RT-PCR na test. Dapat mag-ingat na hindi masayang ang RT-PCR para sa pag-confirm ng mga kaso. Tanging ang mga rapid antibody-based test kits na aprobado ng FDA at RITM or DOST ang pwedeng gamitin. Itutuloy ang pag-ulat ng kumpirmadong at recovered na kaso base sa RT-PCR. Now, yung disposal. Number 10, disposal of test kits, including PPEs and other materials used in testing, shall adhere to existing guidelines on the management of healthcare wastes. Ang pag-dispose ng test kits, PPEs at iba pang materyales ay gagawin batay sa istriktong panununtunan sa pagtatapon ng healthcare wastes. Number 11, expanded use of point-of-care rapid antibody-based test kits through validation and sero-epidemiological studies shall be explored for subgroup D. Ito naman yung sa PUMs, no? As testing all asymptomatic contacts of confirmed cases using RT-PCR is not recommended until there is a surplus testing capacity. Results of such validation and sero-epidemiological studies shall be submitted to DOH and to the Health Technology Assessment Council or HTAC for their review and consideration. This should inform future prospects of financing of DOH and PhilHealth since both agencies may only finance or reimburse COVID-19 test kits that have been positively recommended by the HTAC as required by RA number 11223. Ang paggamit ng point-of-care rapid antibody-based test kits sa validation at sero-epidemiological studies ay kokonsidera para sa subgroup D dahil ang pag-test ng lahat ng contact na walang sintomas na
kumpirmadong kaso gamit ang RT-PCR ay hindi nirekomenda. Ang resulta ng validation at sero-epidemiological studies na ito ay ibibigay sa DOH at sa Health Technology Assessment Council or HTAC. Now, please allow me to share some of the specific guidelines of the revised interim guidelines on expanded testing for COVID-19. Letter A. The following guidelines shall apply once the FDA-approved antibody-based test kits have been validated by RITM and other designated institutions. Letter B. So ito yung para sa antibody-based test kits, ha. Only licensed medical doctors may request and administer antibody-based test kits. Okay? Mga lisensyadong doktor lamang po ang pinapayagang mag-request at gumamit ng antibody-based test. Letter C. Para sa mga healthcare workers. 1. Lahat ng healthcare workers na may sintomas ay dapat i-isolate at i-test gamit ang RT-PCR test. 2. Lahat ng healthcare workers na walang sintomas na may unprotected exposure ay dapat i-isolate at i-test gamit ang RT-PCR. Kung walang RT-PCR, pwede silang i-test gamit ang mga antibody-based test tuwing 14 na araw or 14 days at i-clear para magtrabaho kung ang IgM and IgG ay negative o kung ang IgG ay positive o kung ang RT-PCR ay negative. Letter D. Para sa mga individual na may sintomas at hindi naman healthcare worker. 1. Testing of all symptomatic patients who are close contacts of a known or probable case must be conducted by health workers equipped with PPEs, personal protective equipment. Patient must be isolated at all times. Ang pag-test ng mga close contacts ng isang known or probable na kaso ay dapat gawin ng mga healthcare workers na nakasuot ng PPE. Number 2, testing of symptomatic patients who are close contacts of a known or probable case with rapid antibody-based test kits alone is not recommended. No? If there is no available RT-PCR, validated rapid antibody-based testing that detects both IgM and IgG may be used. However, regardless of results, no? This is important. Regardless of results, patients should remain isolated for 14 days or until asymptomatic, whichever is longer. Hindi inirerekomenda ang pag-test ng pasyente na close contact ng isang known o probable case gamit ang rapid antibody-based test kits lamang. Kung walang RT-PCR, maaring gamitin ang validated rapid antibody-based testing na nakakadetect ng IgM at IgG. Okay, letter E. Para sa non-healthcare workers na walang sintomas. 1. All asymptomatic non-healthcare workers who are close contacts of confirmed cases need to complete 14 days of quarantine from the date of last contact with the confirmed case either at a temporary treatment and monitoring facility or home quarantine if and only if merong solo room and toilet regardless of rapid antibody-based test results. If symptoms develop at any time, collect samples for RT-PCR testing. Number 2,
rapid antibody-based testing may be used for asymptomatic non-healthcare workers who are close contacts of confirmed COVID-19 cases, provided rapid antibody-based kits are validated, PPEs are available for the healthcare worker performing the test. Okay. 3. For settings where resources permit and there is sufficient availability of rapid antibody-based testing kits and PPEs, testing may be done twice. Ito yung sinasabing double tap or double test, no? The first, this is for rapid antibody test kits, ha? The first must be done at the time of isolation, but preferably at least 5 days from exposure. Kasi dito lumalabas yung antibodies mo based on science. And the second one, or another, on the last day of quarantine. So yun yung 14 days. So 5 days and 14 days. Number 4, for settings with limited availability of rapid antibody-based testing kits and PPE, testing may be done only once during, and it should be during, the 14th day from contact with a confirmed case. Okay? Pero all in all, sa lahat ng sinasabi kong ito, dapat isolated. Isolated yung PUM na yun. Okay? Number 5, if there are no available rapid test kits and or PPE, patients can be released from quarantine after 14 days as long as the patient remains asymptomatic. Okay, pero marami naman tayong na-order na rapid test kits. So, this should not be a problem. But ito, number 5, just in case lamang. Okay, letter F. Para sa ating mga kababayan na galing abroad o returning overseas Filipinos, ito naman po ang guidelines. Number 1, lahat po ng OFs or overseas Filipinos na umuwi sa Pilipinas galing sa ibang bansa na may community-based COVID-19 transmission, halos lahat naman ng bansa meron na, no? Ay kailangan dumaan sa mandatory 14-day quarantine. Number 2, pwede pong itest ang OF gamit ang antibody test pagpasok sa quarantine facility at pagkatapos ng 14-day quarantine period para sa appropriate action sa pag-discharge. Okay? So, all OFs to, ha? Wala akong sinabing OFW. Ang sinabi ko, all OFs, overseas Filipinos. Letter G, for surveillance of areas with suspected COVID-19 community-based transmission. Number 1, expanded testing in areas with suspected COVID-19 community-based transmission can be performed at the household, purok, and barangay level with a proper sampling methodology in collaboration with the Epidemiology Bureau and local health officials. Ito yung para sa surveillance, no? Ang expanded testing sa mga lugar na may suspected COVID-19 community-based transmission ay pwedeng gawin na sa level ng tahanan, purok at barangay gamit ang tamang sampling methodology sa tulong ng Epidemiology Bureau at local health officials. Number 2, dapat gamitin ang isang properly validated antibody testing kit para dito. A, pending availability of PRNT validation by RITM, all who intend to conduct their own validation studies are requested to, number 1, register their studies through COVID-19RDT@gmail.com. COVID-19RDT@gmail.com, including updates on the status of ethics approval. Number 2, use the protocol for local validation study for asymptomatic contacts
provided na sa Annex C ng guidelines. And number 3, you must report the testing results. Okay. Pangatlo, testing of asymptomatic people should be performed with proper safety precautions, including hand hygiene, use of appropriate PPEs for conducting the test, respiratory hygiene, waste disposal, and patient care equipment. Dapat po maghugas ng kamay, gumamit ng PPE pag nagtetest na mga individual kahit na walang sintomas. At dapat i-dispose po ng tama ang mga PPE at iba pang kagamitan na ginamit sa pagtetest. Lastly, all asymptomatic patients should be referred for RT-PCR testing and isolated accordingly. Lahat ng pasyenteng may sintomas ay dapat ipatest gamit ang RT-PCR at dapat ma-isolate agad. So, before wrapping up, just a few reminders for our viewers. Pinapaalala lang po ng Department of Interior and Local Government ang mga guidelines sa paggamit na ibinigay na 6.197 billion peso bayanihan grant to provinces. Sinabi sa DBM, Local Budget Circular number 126 dated April 13, 2020 na ang BGP, ito naman po yung sa provinces, no? Nauna na yung nabigay yung para sa cities and municipalities, ito naman po yung para sa provinces. Ang BGP ay gagamitin para lamang sa COVID-19 response. At ito ay subject pa rin po sa umiiral na patakaran sa procurement, budgeting, accounting, and auditing rules and regulations. Saan po pwedeng gamitin ang BGP? Pwede po itong gamitin na dagdag pondo para sa mga ospital na pinapatakbo ng provincial government. Para sa COVID-19 related expenses tulad ng pambili ng PPE, para sa equipment, reagents at kits para sa COVID-19 testing, para sa gamot at bitamina, at para sa ospital equipment at supplies, para pambili ng disinfectant, sprayers, at iba pang disinfecting supplies at misting equipment. Okay. Pwede rin gamitin itong BGP para sa pagkain, transportasyon at accommodations ng health workers at tauhan ng ospital na pinapatakbo ng provincial government. At mga gastusin para sa construction, repair, lease at rental ng karagdagang lugar o building para sa pasyente ng COVID-19 o suspected cases. Pwede rin itong gamitin para sa training ng medical health personnel basta ito ay konektado sa COVID-19 response. The DILG also says that the BGP can cover expenses for the operation and maintenance of duly established provincial checkpoints related to COVID-19, such as provision of food, medicines, vitamins, PPEs, and disinfecting supplies for the exclusive use of provincial government employees and personnel concerned. Another reminder from the DILG pertains to a memo they recently issued to LGUs, one in which they advise LGUs to discontinue the use of limited window periods with regard to access to public and private establishments like wet markets, supermarkets, grocery stores, and pharmacies. The DILG says, and I quote, "The imposition of such restrictions further creates congestion of people who flock to these establishments at the same time and poses risk to the implementation of social distancing, scheduling and/or clustering of the communities and/or barangays who may be allowed to go out instead is highly encouraged."
So scheduling or clustering of communities or barangays. So bale, ina-advise na po ang mga LGU na wag na po mag-impose ng maiksing window times para makapunta po ng grocery o botika ang mga constituents ninyo. Sinasabi po ng DILG na mas mainam na i-schedule o i-cluster ang mga barangay para hindi sabay-sabay lumabas ang ating mga kababayan. Mas mahabang oras ng bawat tao lumabas, rotational po ang areas na pwedeng lumabas para mas konti ang tao na nasa labas at a given time. Speaking of LGUs, I'm happy to report that according to the DILG, all LGUs in Metro Manila now have an anti-discrimination ordinance or executive order in place. May babala din ang NBI. Ang babala ng NBI, ang lahat ng uri ng pananakot, diskriminasyon at pananakit sa ating mga frontliners ay may karampatang parusa. Pwede nyo pong i-report sa NBI kung ikaw man ay nakaranas o nakasaksi ng mga ito. Tumawag o mag-text sa mga sumusunod na numero para sa Globe subscribers 0996-472-3056, sa Smart 0961-734-9450. Ang regional number 0975-153-9146 at landline 02-852-40237. Salamat po sa ating mga mayor sa Metro Manila at sa NBI. As of yesterday, we have tested a total of 52,837 individuals. The latest data shows that we have 172 new confirmed cases of COVID-19, bringing our national total to 6,259. 12 more lives yesterday were claimed by the disease, bringing to 409 the number of people who have succumbed to COVID-19 in the country. The total of recoveries is now 572, as 56 more people recovered from the disease yesterday. Tuloy-tuloy pong gumagalaw ang mga sangay ng gobyerno upang tugunan ang pangangailangan ng taong bayan. Maraming salamat po sa mga LGU na kasangga ng gobyerno sa laban na ito at maraming salamat uli sa ating mga health workers at frontliners na walang tigil na nagtatrabaho at nagsasakripisyo para sa ating lahat. Tumbasan o suklian po natin ang pagsisikap nila para sa atin. Maghugas ng kamay, ugaliing gumamit ng mask kapag lumalabas ng bahay at hanggat maaari, manatili sa ating mga tahanan. Bahay muna, buhay muna. Together, with God's grace and mercy, we can beat COVID-19. Together, we heal as one. Maraming salamat po. Sa mga katanungan sa media, parang napansin ko po na karamihan ng mga katanungan ninyo ay tungkol sa anong gagawin sa after April 30. Gaya ng sinabi ko, ongoing po ngayon din, ang IATF meeting. Umalis lang po ako sa meeting para makapagbigay ng press briefing. Pero pagkatapos po nito, again, pagpaumanhin po ninyo, hingi po ako ng dispensa at pasensya po sa inyong lahat, kailangan ko na po talaga bumalik sa meeting ng IATF. So sabihin ko na lang na dito sa mga katanungan ninyo, karamihan ng mga katanungan ninyo ay masasagot natin siguro within the day and or masasagot pag nagbigay na po ng pronouncement si Pangulong Duterte. Kaya pasensya po, kailangan ko na pong bumalik sa IATF meeting at dahil ngayon pong pag-uusapan kung anong gagawin natin, anong mga rekomendasyon ng IATF. Kay Pangulong Duterte,
para dun sa anong mangyayari after April 30. Muli, itong mga rekomendasyon namin is subject to the decision, the final decision ni Pangulong Duterte. Kaya puro recommendation lamang ito. Ultimately, si Pangulong Duterte po ang magdedesisyon. Ang hiningi ko lang po sa ating mga kababayan, anuman ang maging desisyon ng ating Pangulo, alam ninyo na ito ay base sa mga parameters na naiset na po natin, yung epidemiological curve, ang ating healthcare capacity, ang ating social factors, economic factors, at peace and order and security factors po natin. So base sa 5 parameters na to ay magdedesisyon po si Pangulo. Kaya abangan na lang po natin kung ano man yung mga desisyon niya, at hiningi ko lang din po na lahat po tayo ay sumuporta sa anuman ang maging desisyon ng ating mahal na Pangulo at ng ating pamahalaan. Sa mga may-ari o gumawa ng mga material na aming ginamit sa slides kanina at sa mga nakalipas na pressers, maraming salamat po sa inyong tulong sa pagpapaintindi sa ating mga kababayan sa kung ano man ang pinapahayag natin ngayon. Sa ating mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan, sa inyong pamahalaan. Kayo ang first line of defense sa gyerang ito. Bahay muna, buhay muna. Huwag po kayong maniwala at magpakalat ng mga impormasyon kung ito ay hindi beripikado na mula sa mga ahensya ng gobyerno. Marami naman pong kumakalat dyan. May mga audio, video at kung ano-ano pa. Huwag nyo na pong patulan yan. May katumbas pong parusa ang mga gumagawa nito. Sa ating mga kasama, sa pagpapalaganap ng tama at napapanahong impormasyon sa iba't ibang mga media outlets sa TV, radyo, dyaryo at online na nakahook up po sa amin ngayon, maraming salamat po. Salamat din po sa Google Philippines, Facebook Philippines at YouTube. Muli, abangan na lang po natin kung ano magiging latest developments. So, paalam na po. Babalik na po ako sa IATF meeting po namin. At abangan na lang po natin kung ano yung maging kinalabasan nitong lahat ng ito. Kaya magandang umaga po muli. God bless, amping kanunay. Padayon sa inyong pag-ampo, maayong buntag sa tanan. Okay, mga kasama. Balikan natin si Excel Radio 4, Angel Ronquillo, via Zoom. Angel? Yes, Radyoman Eli, yan nga ang press conference, ang virtual press conference itong si Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Radyoman Eli, ilan sa mga nabanggit itong si Cabsec Nograles ay ang pagpa-priority ng mga susuriin o isa sa ilalim dito nga sa pagsagawa ng test. Unang-una dyan, of course, yung may mga sintomas itong ang COVID-19. Gayon din yung may mga contact at may travel exposure, at yung mga health workers, may sintomas man o wala, ay sila ay isasalang dito nga sa pagsusuri. Ang PCR testing lab-based o ito yung mga lab-based confirmatory testing. At ang kailangan dito, ito yung swab, ito yung kinukuha, yung swab test mula sa ilong at sa lalamunan. At sinabi din ni Cabsec na yung rapid test ay hindi pwedeng gamitin na mag-isa. Ibig sabihin, kailangan in conjunction pa rin ito ng RT-PCR test nang sa ganon ay mas accurate yung resulta netong ang COVID-19 testing. Ang disposal naman netong ang test kits at other PPEs na mga ginagamit sa ospital ay kinakailangan pa rin ay batay sa striktong panuntunan. Ibig sabihin, hindi ito pwedeng itapon basta-basta lamang dahil ito makukonsider na hazardous waste. At yung guidelines naman sa expanded testing for COVID sa mga ang lisensyadong doktor lamang mga kasama ang pwede po magsagawa ng rapid test. Ang dapat yung mga health workers na may sintomas ay kinakailangan silang i-isolate at isailalim dito nga sa RT-PCR test. Kung wala namang nitong RT-PCR test, pwede pa rin sila magsagawa
isa ilalim dito nga sa rapid test, pero kinakailangan itong mga health workers na ito ay ma-isolate. At after na to, kailangan sila magkaroon ng clearance para sila muling makapagtrabaho. So, dun sa inilabas naman, nabanggit din itong si Capsec Nograles, yung guidelines na inilabas itong DILG na ang sinasabi nga dito, ang magkakaroon ng scheduling o cluster sa pamimili ng ating mga kababayan. Nang sa ganun, mas mahabang oras pero hindi sabay-sabay yung mga tao na pupunta sa mga pamilihan nang sa ganun ay hindi mapanatili pa rin yung social distancing. Inanunsyo din natong si Capsec kanina na itong mga LGUs, karamihan o halos lahat ng mga LGUs ito sa Metro Manila ay nakapagpasa na ng Anti-Discrimination Ordinance. At pwedeng i-report sa NBI kung kayo po ay nakakita o kayo mismo ay nabastos, naharas, na-discriminate, tinakot dahil nga kayo ay isang frontliners, kayo ang isa kayo sa mga COVID patient, na pero nakapag-survive na pero nakakaranas kayo ng discrimination, pwede nyo daw i-report yan mga kasama sa NBI. Ito yung mga numero, 0996 723 056. At sa Globe, 0961 734-9450. Naging maiksi lamang ang Radyo Man Elia, yung question and answer portion itong si Capsec Nograles dahil sa ngayon nagpapatuloy itong IATF meeting at ang karamihan kasing tanong sa mga kagawad sa amin mula sa Malacanang Press Corps ay kung i-extend ba ito nga umiiral na enhanced community quarantine kasi halos dalawang linggo na lang mga kasama at mapapasuna itong enhanced community quarantine na magtatapos sa April 30. So ayon kay Capsec, ongoing yung kanilang meeting at ito'y pinag-aaralan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kumukuha sila ng mga payo mula sa mga eksperto, sa mga scientists kung ano yung gagawin nila after April 30 kasi may mga nagsasabi na baka modified enhanced community quarantine yung posibleng scenario after April 30 dahil nga nauna nang binanggit ni Pangulong Duterte sa kanyang mga nakalipas sa speech na hanggat walang gamot dito nga sa COVID-19 ay magpapatuloy itong enhanced community quarantine. Nanawagan nga si Capsec na kung anuman yung maging desisyon ng ating pamahalaan ay suportahan natin. At syempre, tayo ay pumapasok na sa 2 linggo na lang mga kasama dito nga sa enhanced community quarantine. Sana naman ay sundin natin yung ating gobyerno, manatili tayo sa ating mga bahay dahil sayang yung ginawa nating sakripisyo na higit 1 buwan kung ito ay mababaliwala lamang. So yan Radyo Man Elia, yung ilan sa mga sinabi nitong ang si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Angel Warntilio, Tatak Arimen. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Okay, maraming salamat kay Excel Radyo Man 4 Angel Ronquillo. So, antabayanan po yung pinakahuling balita at mamaya tuwing araw ng Lunes naman, partner. Good morning sa iyo, partner. Good morning sa iyo, partner. Good morning po sa inyong lahat. Napaaga ngayon, ha? Oo, medyo okay tayo ngayon, partner. Okay, so mga kababayan, kasi tuwing Lunes, base po ito sa nilagdaang batas, yung bayanihan, yung Baho Act. Bayanihan as Kilas 1, di ba? Baho Act. Di ba? Oo nga, partner. Ayun ho. Tuwing Lunes ay inuobliga ang Pangulo na mag-ulat sa bayan, mag-report. Sa Congress. So, ngayon, tama-tama, nagpupulong po yung, yung IATF. Kaya nagmamadali si Sec. Nograles. At inaasahan natin na may mga pakiramdam ako na mas magpapatupad pa ng mas mahigpit. Maaring may mga lugar kung total lockdown mga kasama. So, pero pili lang para sa iyo, partner. Hindi, maaring total lockdown pero malinaw ang sinasabi na hindi ito magiging dahilan para kayo po'y magpanik at isasara yung mga supermarket. Hindi. Oo, yung mga bibilihan po natin ng pagkain. Yung oras, actually pinaalis ka ng DILG yung oras kasi ng mga ibang ipinatupad ng mga LGUs na may oras sa palengke. Oo. Tsaka by yung by surname, yung A to
Hindi, iba cluster yung sabi kanina ni Secretary Nograles. Pero ang ginawa kasi dati ng mga LGUs, may oras limitado, so nagsisiksikan yung mga tao. Para dyan sa baba, partner. Dagsa. Hindi tama 'yun na dapat walang limit. Kaya lang gagawin may cluster by cluster at sabihin, ito siguro bawat street ito lang mga ganito, dito lang kayo barangay na ganito. Itong lugar na ito. Doon lang para hindi magsiksikan yung mga tao. So ang gagawin nila, partner, pagpunta nilang palengke, bilhin nyo na yung pang ilang araw ninyo. Ganon. So yun at ako sakasakali na ako pakiramdam ko magkakaroon ng total lockdown. Pero hindi po ito yung sinasabi pananakot at kumakalat ng mga fake news sa sa Facebook na isasara yung lahat ng mga palengke, supermarket, drugstore, at bawal lumabas na ng lahat ng tao. Paano yan? Gugutumin natin yan. At hindi naman kakayanin na isupplyan. Na-supplyan ng gobyerno. Naku, ngayon pa nga lang, partner. Sa social amelioration program lang Kakagulo yung sinasabi di ba, iba hindi pa nakakatanggap Wala pa. Iba may mga swerte 2 linggo na o magta-3 linggo na. Pero sa isang beses pa lang. Sa Pasay daw ngayon, partner, magbibigay na. Hindi, pero alam mo, ibibigay sa iyo 5 kilong bigas, 3 sardinas, o noodles. Pang 2 linggo kakasya ba 'yon? Yun ho. So hindi ba pwede at wag ho tayo matakot, wag ho tayo magpanik. Ito hong ginagawa nating gobyerno para po sa ating lahat. Bakit ba ganun ang notions ng tao, partner, ng mga kababayan? At pag sinabing lockdown, parang ano na sila, no? Hindi kasi ang daming fake news Ang dami-dami na yan. Nung magsimula pa lang, partner, lagi ang dami nagpa-panic buying Kita mo, ang haba-haba ng pila sa supermarket. Tayo, panic lang tayo. Walang buying. Hindi kasi alam natin na hindi pa pwedeng gawin ng gobyerno na, di ba? Minsan, halimbawa, may nag-post na, total lockdown. Sarado lahat. Lahat, pharmacy, drugstores, yung mga palengke, supermarket, bawal lumabas ng bahay. Hindi pwedeng gano'n. Papatay mo yung mga tao, hindi naman gano'n, di ba? Doon naman tayo magkagulo, partner. Hindi, ayaw mo mamatay sa COVID, papatay mo naman sa gutom. Tama. hindi ba pwede ho yan. May gagawin mga panuntunan po yung ating gobyerno at ulitin ho natin, tayo po'y makiisa, ito po'y para sa ating lahat. Huwag po kayong pasaway. At huwag ho kayong magpanik. Magpaubaya po tayo sa ating gobyerno sa gitna po nitong krisis na ito at ang pinaka-importante, kung ano yung mga panuntunan, sundin natin. Sino lang yung mga otorisado na lumabas, sila lang po lalabas. Kung kayo po ay talaga nangangailangan o ano man, di humingi kayong tulong sa ating gobyerno, di ba? Kay chairman, kalampagin nyo dyan. Pero kawawa ang mga yung mga nasa barangay level at mga LGUs. Talagang sila po ang napagbubuntunan nito hong sa Social Amelioration Program na dapat ho ang sumagot dito DSWD. Correct, DSWD talaga. Okay, so wala tayong oras, partner. Yun. So, abang tayo, partner, dahil May 1 na sa Diba? Next pa naman. Hindi, wala pa. Kasi susunod na 2 linggo pa tayo. 2 linggo pa. Sige. Abang po tayo. Maraming salamat. Hanggang bukas ako po ang inyong radyoman, Jenny Pahilanga. At syempre, ako pa rin ho yung radyoman, Eli Saludar. Hanggang bukas sa alas 9 ng umaga. Samantala mga kasama, oras na natin sa buong Kapuluan. 10:26 in the morning. That time check was brought to you by Joy. Purong patak, bisang katutak.